na yayanig ang ipinangakong unity sa gitna ng tensyon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng Kamara. Ang tanong tuloy, solid pa rin ba ang unity team? Nasa frontline na balitang si Brian Basa. <laughs> Pumalagda ang mga political party leader sa mga akusasyong ipinokol kay House Speaker Martin Romualdez at buong kamera ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa isang panayam sa SMNI. Sinabi kasi ni Duterte na ang kamera ang pinakabulok ng institusyon sa bansa at talamak umuno ang pork barrel. Nag-ugat ang pambibira niya sa pag-alis ng kamera sa confidential funds ng anak niyang si Vice President Sara Duterte. Sa isang joint statement, sinabi ng political party leaders na nakalulungkot na siniraan ng dating Pangulo ang mismong institusyong sumuporta sa kanyang liderato noon. Hamon pa nila sa halit na puro akusasyon, magsampa ng kaso kung may hawak siyang ebidensya. Sinigundahan niya ng House Secretary General. We have to say something. No? Uh, hindi pwedeng laitin yung, yung buong kongreso, yung House of Representatives. No? kasi siningle out eh, tapos brining up pa yung pork barrel, which is non-existence na ngayon. Hindi rin pinalampas ng kamera ang death threat ni Duterte kay Act Teachers Party List Representative Franz Castro. Nabanggit ng dating Pangulo ang pagbabanta sa isang panayam sa SMNI. Naka-private na ngayon online ang video ng interview na yan. Giit ng kamera, dapat itigil ni Duterte ang pambabanta sa sinumang miyembro ng kamera. Magsasampa naman daw ng reklamong grave threat si Castro laban kay Duterte. Bukas naman daw ang kamera magbigay ng security detail kay Castro personally mukhang hindi ko naman inasahan yung ganun talagang so uh, talagang ano no parang parang first time ito na nag -de -de declare sila ng support and solidarity uh, sa akin at sa sa, sa, sa miyembro ng makabayan sa pambibiran ni dating Pangulong Duterte kay Romualdez na pinsa ni Pangulong Bongbong Marcos at kilala rin katandem ng anak niyang si VP Sara, senyales nga ba ito ng bitak sa solid unity na ikinakampanya noon? Tingin ni political analyst Dennis Coronacion, dumaraan sa pagsubok ang unity team, bagamat nananatili itong buo. Hindi sila talaga isang solid and monolithic block. Uh, na yung, yung administration is made up of individuals uh, who have their uh, respective ambitions of uh, their respective uh, agenda. And whenever na magka-clash yung kanilang mga agenda, may mo na there can also be cracks in, uh, in, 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 in a political alliance depending on, uh, you know, the interest of uh, the, uh, the, involved parties. Ayon pa kay Coronacion, ang reaksyon ni Duterte ay paraan daw ng paghahayag sa mga kaalyado ng kanyang mga anak na magtino. Kapag lumala at naging seryoso yung mga ganitong klaseng mga pag-aaway nila, uh, baka sooner or later, mawalan na sila ng mga mga key actors uh, within the administration. Nagbabalita mula sa frontline, Brian Basa News 5. Mga kapatid, Edling Gaw po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at pag-subscribe sa social media pages ng News 5.